May asawa kang mabunganga, makapit to. Sigurado, titigil yun. Ayoko niyan. Di man lang tumalab sa bunganga ng asawa ko. Mukhang mas ayos to sir. May pagkakahawig na kayo ni Dora. Oh, makabangs. Ayos. Bak, kumikitang kabuhayan. Siyempre, basta masipag at trabahong marangal, kikita tayo. Sige, maghanap pa tayo. Hay! Dito, subukan nating bentahan. Medyo malaki-laki itong bahay nito. Sigurado, big time to. Tao po, magandang umaga po. Baka gusto nyo pong bumili ng mga items namin, mga imported po, galing ibang bansa. Tao po. Diyan na siya. Pasok kayo mga pugi. Salamat po, sir. Mapo muna kayo. Ano ba mga binibinta nyo? Madami sir, madami kayong pagpipilian dito. Patingin nga, baka may magustuhan ako. Ito po. Magandang panghugas ng plato. Pwede sa mukha, pwede sa ulo, pwede ding panghilod. Tama po siya. Wala lang iba? Ay, ayaw ko niyan. Ay, ayaw nyo to sir? Ito na lang ang mai-recommend ko sa inyo. Scotch tape. Maganda to pag may asawa kang mabunganga, makapit to. Sigurado, titigil yun. Ay, ayaw ko niyan. Di man lang tumalab sa bunganga ng asawa ko. Ay, ayaw nyo to, sir? O di, ito na lang, sir. Mas madikit to. Sigurado, 24 oras, di mag-iingay ang asawa mo. Pag sinubukan mo to, sobrang dikit. For sure. Ay, huwag yan. Baka malasin pa yung asawa ko. Ayaw mo na naman sir. Ang hirap mo naman alukan. Ito, subukan natin. Baka magustuhan ng asawa mo. Hairban. Oh, may perlas pa, may ribbon pa, at may bulabulaklak pa. Ganda ng kulay oh. Oo, sir. Bili ka na, sir. Ay, huwag yan. Hindi na bata yung asawa ko. Baka hindi magustuhan yan. Hindi na naman pwede. Ito sir, para sa'yo naman. Subukan mo. Ayun, bagay na bagay. Bagay na bagay. Pwede ka na lumaban sa sabungan, sir. May palong ka na sa ulo, eh. Ay, ayaw ko niyan. Di man ako nagsasabong. Ano ba naman yan, sir? Ang dami na namin nilabas. Wala pa kayong binibili. Ay, baka ito, sir. Gusto niyo to? Ito. Ayan. Maganda to, sir. Pag sinuklay mong ganito, sigurado madami ka pang maakit na babae. Pag ganyan, isang ganyan, pak! Nice. Sigurado, sir. Ito na lang bilhin mo, sir. Oh, yeah. Nako, nararamdaman ko. Mukhang ayaw ni sir. Ito sir, subukan mo. Baka sakaling magustuhan mo. Shampoo para bumango naman yung buhok mo. Pinagluluko ba ninyo ako? Hindi naman sir, nag-aalok lang naman kami ng paninda namin. Paano ko magagamit yung shampoo at saka suklay? Tignan nyo nga. Mga luko-luko kayo ah. Ay, alam ko ang solusyon dyan sir. Eto, sigurado, magugustuhan mo to. Wig. Oh, may unat. Ay, hindi pala ito yung unat. Ito yung kulot. Ito yung unat. Oh, sigurado makakabili ka na nito. Kung magmumotor ka naman para hindi liparin, kunin mo na rin tong asan na yung glow. Do. Subukan mo kayang itry, sir. Pre, hawakan mo at isusukat ko sa kanya. Bisa mo para makabenta tayo. Ito muna. Yan, bagay sir oh. Bumata ka ng konti. Okay naman to sir, pero subukan din natin tong isa. Baka mas gumandang lalaki ka dito. Yan. Ayun no. Daling-daling. Mukhang mas ayos to sir. May pagkakahawig na kayo ni Dora. Oh, makabangs. Tanggalin mo nga ito. Nainitan na ako. Sandali lang, may kukunin ako. Kasi sa pambaki, kautsay na kayo. Pinagtripa mo. Pinagsuputin ka sa mo ng kalbong. Yung mas mo ito yung kan.
Naglalako lang mit Ay, nakita mo si Churang na tayo. Makadala na yung nagkada, naspakta. Sa nota makalako noon ti sales stock ta. Pinagtripan mo naman ng kalbunin na lang yung kailangan ko. Sakahit sa dito na siya. Yamo nga ro kaya may. Patawag din ko kamo pa. Tama. Nataba. Tatapos lagi. Bubalik kayo mga loko-loko! Alam niyo yung kalbo ang tao, bibintang pa ng suklay. Sa pampak. Nangan din na nagiling. Ang yan tulad na maramidang. Pampak. Makalako tanga ro no kapoy.